guys, magpalipad ako guys. Try lang muna natin ito paliparin. Walang camera siya guys. Huwag munang camera kasi ang daming wifi dito nakapalibad sa plaza. Hindi siya makakonect. Watch lang kayo guys. Okay na okay siya guys, gamitin guys para magpalipad guys. Kaso hindi siya pwede dito sa plaza kasi maraming wifi, mahirap ang control nito pag maraming wifi na nakakunik ang camera drone guys. Ginagawa mo. Nako guys, ayaw magpahuli sa akin guys. Takot. Sige, lumipad ka lang hanggang gusto mo. Pag malupat ka, tigil ka na. Hindi. Pagka. Kita mak.
Okay din siya guys, pa rin guys. Saka salamat po. Follow lang kayo sa aking YouTube channel para makita ang mga susunod nitong lipad guys. Salamat. I don't wanna wait to hold you.